Lods, dito po tayo ngayon sa Roro, papuntang Guimaras. Shout out pala sa tropa ko ngayon na papuntang Guimaras na naka-helmet pa. Ito po yung tinatawag na road of safety po mga kaibigan. Naog na kami sa barko. Huh? Uy! Uy, ikaw na mauna. Sa Guimaras ba? Oo. Uy, silaw. Kuryaw, luka, cellphone. Barko, Guimaras na. Oo. Pero nakikita ka. Video pala yan. Kan sa Guimaras. Wala tibay. Isa naman para isa lang yung nalagyan eh. Yung lagaw to na yung bandi gusto ba yun? Kasi gusto nung lagaw. Sa din Ay, may pa nepa. bye-bye. Ibra lang, gusto nung lagaw. May garadyo pa sa'yo matabin ba? What? All good na, all good. Baliw ka yata eh. Teka namit to. Uy, namit na. Uy! Oo nga na yun. Hoy! Babo, may tao to. Maka.
Muskulado ah. Yo! Bago nga kokero. Tayo mo naman. Hindi na may lagyan na to. Ano, beauty tayo ko rin natin. Kahit eh. Drip. Layo pwede yan. Sila ka barangay pwede. Agyan mo. Agyan mo rin. Magdano pa galing natago kit. Tago. Tatlong ano yun. Kapag daw buyo. Buyo. Kamaling. Natago bitches napsapan. Tapos kami ayun na. Jack na nakatay. Iba na na dito. Usapan na yun. Jack na nakatay. Wala lo dan na lang. Ah? Padaan. Kaya pwede na. Una ang sura na eh. Kung gabi service ko. Gabi ka, oy, di ba? Are oh, igo ka oh. Welcome sa lugar ni RJ. Yan ba, nabig lang. Kabilaan tayo dito. Para yung ilan tayo. General Secondal. Suwala nito. Suwala para Uy, ang mayroon. Mamig, uy. Tungtong niya sa baba, balero. Tungtong, tungtong. Oo. Yung maras naman kami ah. Ang nabila, hindi niya ba? Dito yung magkatapos. Hoy, dito na. Ang asaw. Abot ko gibo. What the gate to front? Black Forest nga ba yung gate? Lain ko kabit yan. Hoy. Perfect. Hoy, pesto. Pesto, pesto.
Nandito na kami. Pwede na gano'n natin ka eh. Tayo na. Sa game. Napa panek? Panek? Ito nabawa ka. Hoy, medyo. Ari namin sa spot ah. Cleaning amon niya obra ni sa bungo. Oh, biyahe ito. Uy, kalkal. Ganda ng spot dito ah. Ginutom na. Hoy. Hoy, tapos na. Tapos na kami. Dito na kami, oh. Ha? Damoy ko subong eh, grabe balod mo. Pero okay lang ah. What? Bawi sa manami nga spot pa. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Grabe balod subong. Sinapukit sa bunganga. Ngipin mo ang t-shirt mo. Aboy lang ah. Ayun. Hoy. Masilaw oh. Oh, di. Nakapasura si Bong. Hey. Kano ka da? Ha? Kaya lang da? Ayong? Yung? Hi. Namet? Onda ka? Wow. Ito ng spot, nakarating din kami dito. Kaso... Uy, sige. Kau na ta? Ha? Ginutom ka agad? Ha, namisa. Abang. Galing nyo. Uy, ang lalim na. Kakasali ka, bato-bato.
nga pa mo nito ang isa ka unggoy sa babaw. Hoy. Tumatamsak ka. Dalom daw. Nagolong. Gadot na tel mo aw. Hoy, wag kang magpalayo. Hoy. Gusto nga niya, pang-charge niya. Ito. Galing ha? Aw. Kanto to sa piyak guys. Alam, tapos ang beauty. Let's go. Ay. Bukid na to. Hoy! Bukid na. Oh. Wow. Maganda dito. Naog mo ka di, kay daw mahulog na ko. Ay. Yeah. Ari tagal subong sa Gimaras. Ari daton nga spot subong nga adlaw. Gago! Kita lang sa view. What the fuck? Model now, model. Otra po eh. Goodbye sa spot na. What? Back to ano na ta? Back to Parola. Wow. Hoy, sumaka ka na. Ano nagawa mo? Hoy, matapakan mo na ang Eliseo. Goodbye. Spot. Hoy. Bye na.
ato nga ako. Uy! Uy! Labot mo. Bayo mo! Lokot to. Basura oh. Pasugata. Lokot basura. Resort na ko ro. Resort ko ro na. Oh. Nandito na tayo sa channel namin. Hypermarket araw, pauwi na. Sana naman nakapalapik-lapik na ang adventure. Oh, baliskat. Na hindi magunas din oh. Na hindi magunas kag. Pero kung taob daw okay ko no. Bungon nami oh. Dito kami nang galing eh. Iba na yung ano. Oo. Iba na yung mukha. Ang pagbabalik. Namig lima gunas din ah. Uy, bakit? Ang galing mo ah. Lagi malalim. Ano to? Yan, bago yan. Yung akala mong malalim, hindi pala. Taga-tood na lang gali. Asin eh. Namig ni mga gunas. Muntik na kong mahulog ah. Ay! Knockout ako. Ay, away na kulog yapon. Yaw! Bata mo! Gilang na, baka naman ah. Ta? Di pala tawon. Wala na yung trap. Katawang ka na, hindi na galing. Pero, Balik lagi dyan tayo. si RJ. Mau ngelik din. Lapad ang nasanta ni RJ ba? Tapos ang amon niya video. Back to Iloilo na kami. Hoy. Pag ako yumaman, Wala lang. yumaman na lang. Wala lang. Mga bobo! Yaman tayong lahat. Back to Iloilo na. Let's go.